Recording na ba siya? Okay. And so, congratulations pala since kayo ay nakapasa sa MTY1101, which is the Inorganic and Organic Chemistry, no? And now you're moving sa Analytical Chemistry, no? So, dahil nag-upgrade kayo ng subject, dahil nag-level up tayo ng subject na expect na medyo mas magiging mahirap yung mga di-discuss natin. Okay? So anyway, ang concept lang naman ng Anachem is similar with the inorganic chemistry last semester. No? So expect lahat ng topics halos may calculation. Okay, so anyway, so let's talk about this subject first. Ano yung coverage ng Anachem? So basically, Anachem covers all the types of analysis, no, sa chemistry. So dalawa kasi yung type ng analysis. We have the quantitative analysis and the qualitative analysis, no? So when we say qualitative, we are pertaining to the qualities ng matter natin. So ano ba yung mga quality ng matter? For example, yung color. Okay, so that's a qualitative aspect. Pag nagbago yung color ng substance, that means there is a reaction that happened, no? Okay, ano pa yung mga qualities niya? Pwedeng shape, no? Okay, so ganun yung mga colors, mga shape ng matter, as they change, ibig sabihin, mayroong physical or chemical change na nangyari. And aalamin natin yon sa analytical chemistry. Other than the qualitative aspect of Anachem, di-discuss din natin yung quantitative aspect ng matter, no? So, pag sinabi natin quantitative, meaning niyan quantity. So, ibig sabihin, it involves measurement. So, that means, sa Anachem, magsusolve-solve talaga tayo sa quantitative part, no? So, we're going to solve for the concentration of the substance, the number of moles of the substance, no? Yung stoichiometry nila, no? So, ganun. So, yun yung mga kailangan natin i-expect sa Anachem, no? So, yung qualitative aspect, kailan siya mag-form ng precipitate, etc., etc. Ano yung magiging color niya? Yun yung qualitative aspect ng Anachem. Pag sinabi naman natin quantitative, again, measurements yan. So, expect maraming calculations sa quantitative part ng Anachem. Okay? So, is this important? Yes, no. Bakit? No? Kasi sa medical technology field, sa field ninyo, you are the one who will be doing chemical analysis sa human samples, no? For example, um, kunwari, urinalysis, di ba? So, kukuha kayo ng urine sample, you will analyze them, kung ano yung mga creatinine contents, no? Kung may blood ba doon, no? So, yung mga ganong bagay, na lalaman natin yung amounts ng matter, yung amounts ng substances na yon sa urine sa tulong ng Anachem, no? So basically, itong Anachem, this will give you an idea on how you will do those analysis sa future, no? Pag nasa field kayo, gagamit kayo ng mga instruments na ginagamit sa Anachem. For example, UV spectrophotometer, etc., etc. Okay, so ganun. Yung Anachem, ito yung magiging tulay nyo para sa quantitation na gagawin nyo sa future, no? Yung mga blood chemistry, yun. May Anachem part doon, no? Yung mga urinalysis, fecalysis, ay hindi, wala ata sa fecalysis, no? So basta ganun, no? So yun, we are expecting also na ma-develop nyo yung analytical skills. No? When you say analytical skills, we are pertaining to yung calculations. Kailangan magaling kayo sa calculations and sa reasoning. No? Bakit kaya ito nag-react doon? No? For example, pinaghalo mo yung suka, pati yung baking soda. Ano nangyari? Acid-base reaction. So kailangan ma-recall ninyo yung inyong inorganic chemistry para mas maintindihan nyo lalo yung Anachem, no? So kung nadalian kayo sa inorg-chem, madadalian kayo sa Anachem. However, if you find inorg-chem medyo tricky, no, you will find Anachem tricky. Pero
katulad ng sinasabi ko sa mga bata talaga, kaya naman, no? Manageable tong Anachem. So, i-guide ko kayo kung paano mag-solve ng problems. May mga shortcuts ako yung tuturo, no? So, yun. Abang na lang kayo sa mga ganong bagay. Okay? So, basically, yun lang yung sinasabi ng slides dito, no? So, ano yung Anachem? This will give us an idea on how we will analyze, no, the matter based on its qualities and quantities, okay? So, yun lang yung pinaka gusto natin sabihin about Anachem. Quality and quantity, yun yung aaralin natin. Okay. So, course objectives, number 1, so mag-a-analyze tayo ng concepts behind measurements, solutions, stoichiometry, statistical analysis of data. Yes, may statistics tayo dito, no? Pero basic stats lang naman. Mga high school statistics, no? Okay? Then qualitative and quantitative excuse me, qualitative and quantitative analysis, then equilibrium reactions, no? So itong mga to, basically, ito yung nasa inorganic part nyo eh. Ito yung nasa inorg. Although may dadagdag tayo dyan, syempre. No? So, ngayon pa lang, after the class, no, mag-review na uli kayo ng inorg. No? Okay? Then, after nyan, isa pang objective natin is to develop understanding ng concept through virtual laboratory exercises. No? Last semester, ang ginawa natin ay yung laboratory focus siya sa concepts, no? And then solving. Hindi na tayo halos nakapag-virtual lab. May mga lab videos kami, pero hindi natin siya masyadong na-utilize, no? Kasi focus tayo sa discussion last sem. This time, ang Anachem kasi medyo mahirap siya, medyo mahirap siya i-imagine minsan, no? So that's why we need virtual laboratory talaga, no? So, I will walk you through some virtual labs, no? Kung paano yung ginagawa yung preparation ng solution sa laboratory talaga, no? So, papakita ko online din, no? Syempre, wala akong laboratory apparatus sa bahay. Okay. So, yun. What else? Basically, discuss natin yung principles and theories governing chemical analysis. Basically, ito yung inorg pa rin to. Okay. So, kaya nga sabi ko sa inyo, as long as strong kayo sa inorg, buhay na buhay kayo sa Anachem. Okay? And then, i-relate natin to sa life problems, no? Okay. So, marami akong machichika dito about life problems that involves Anachem in the future. Actually, may movie akong alam na may kinalaman yung Anachem doon, no? So, nangyari yon sa United States. Anyway, kukwento ko yun pag nandun na tayo sa topic na yun. Tapos, panoorin nyo na rin kung, di ko lang kung meron sa Netflix. And then, last one, for you to be able to communicate with your peers. No? Communicate kung ano yung nangyari sa reactions and ano yung consequences nun. Kasi ito yung problem sa scientific community. No? Ang scientific community that involves kayo, kaming chemists, mga researchers, no? Ang problem sa atin is we can't communicate very well sa tao, no? Parang we keep on saying this, that, blah, blah, blah. Kaya ang nangyayari, yung mga tao, di alam kung ano gagawin. For example, ngayong pandemic, no? So, di nila alam yung differences ng types of mask, surgical mask, and 95, kung ano-ano binibiling mask, no? So, ang goal natin as members of the scientific community is to help those people, no? To communicate with the normal people, no? Kasi sila naman yung end goal natin dito, no? Sila naman yung mga tao na kukunan natin ng blood samples. Sila yung tao na magbibigay sa atin ng mga serum, no, na i-analyze ninyo. No? So, ang mahalaga, matuto tayo how to communicate with our peers, no, with the people, no, kung ano yung meaning ng ganitong analysis, etc., etc. Okay? So, anyway, madadevelop nyo yan until graduation nyo naman. No? Okay? So, basta yun lang. So basically, ang objective natin is to strengthen your inorg. Tapos dadagdagan lang natin yan ng malalang equations. No? So yun. Anachem na yun pag ganun. Okay? So yun lang.
For the course materials, ang kailangan natin na textbook ay Introduction to Analytical Chemistry by Skug, no? Excuse me. Itong textbook na 'to, meron na ata siya sa Tom's Bookstore, kaso we're still waiting a word 'no, from Cengage kung yung bibilhin niyo bang textbook ay yung may OWL V2 or yung wala, ano. So, mag-a-update na lang kami kung alin ba yung textbook na bibilhin niyo. Anyway, um, marami naman atang stock nun, no. So, yun. So, wait lang kayo, we're still waiting from the department and sa Cengage kung anong textbook yung kukunin natin diyan. Pero yan yung textbook. However, dito sa ating Canvas, may in-upload akong ibang reference materials, no. So, let me just share it. Punta lang tayo dito. Excuse me. Okay, so ito sa starter pack, no, sa modules natin dito sa Canvas, punta lang kayo sa Canvas syempre. Naglagay ako ng 2 textbook na pwede nyo gawing reference materials, no. Itong Chemistry 12th edition ni Chang Goldsby. Pwede nyo to gamitin as reviewer for your inorganic chemistry. Pwede rin sa Anachem, no. Kung gusto nyo mag-review, gamitin nyo to. Okay? Then, itong Quantitative Chemical Analysis, this is my favorite Anachem textbook, no. Dali kasi siya intindihin, no. Nag-board exam ako, ito lang ginamit ko, no. Maunawaan mo naman siya. So, yan. So, you can use the two, pero again, reference lang sila, no. Hindi sila yung required materials, no. Okay. So, yun. Download nyo na lang kasi ako, yung mga additional materials, binibigay ko talaga, no. So, yan. Pwede nyo i-download yan. Pero again, hindi yan yung required na material, ha? Okay. So, yun. Okay, balik tayo dito. So, ito pa rin yung required material. Okay, so I'll give instructions kung ano ibibilhin. Dalawa kasi options doon, yung may OWL, tas yung wala. Okay. Course requirements, okay? Excuse me. So, for you to pass this subject, ito yung ating requirements. So, for the formative assessments, ito yung quizzes. For the lecture, you will have 10 quizzes. For the laboratory, you will have 10 quizzes as well, no? So, 5 sa midterm, 5 sa finals. Hindi yan 10 ngayon, no? Malulula na kayo pag ganun. Okay, so tigla 5 na. So, 5 quiz sa midterm, 5 quiz sa finals. Okay? So, kung ano yung ganap ng in-org, ganun din yung ganap this sem. So, 20 items or 20 points in total. Okay? That's multiple choice. For the summative assessment, midterm and final exam to. Okay? So, ang mangyayari sa ating exams would be departmentalized, no? So, ibig sabihin, lahat kayo, no? Lahat ng medtech students, iisa na yung exam na kukunin nyo, no? So, these are some changes na ginawa ng department for this semester, no? Para uniform daw. Okay? So, yun. So, uniform ng magiging exam. Dati kasi kanya-kanya eh. No? So, ngayon, hindi na. No? So, uniform na tayo lahat ng exam. Okay? Pero yung formative and formative assessment, kanya-kanya na yan. No? Okay. Okay, so for the grading system, 50-50 as usual, 50% will be for formative, 50% will be summative. No? Tapos, 50% on LEC and 50% on lab, that will give you your final grade. No? So, yung lalabas sa Canvas, sa tawag nun, central nyo. Okay, so ganun. 50-50 lang naman yung computation. Anyway, meron naman tayong mga consultation. No? So, I can walk you through your grade calculation. Excuse me. Okay, so ngayon, student-centered learning, alam nyo to, yung shift ng focus is from teacher to students, pero ako, nambe-baby ako ng mga bata, no? Okay, spoon feeding madalas, no? So, yan. So, hindi ko to nagagawa actually. Pero, try to develop this, no? Kasi, ang hirap sa online class na i-implement ko to, eh. Wala lang, no? Ang dami kasi struggles ng bata ngayon. So, minsan, nang spoon feed talaga ako
kunwari, nakalimutan nyo 'to, di-discuss ko muna 'to bago tayo mag-proceed, gano'n. So, you can ask my former students kung paano tayo mag-lesson. Okay. And ito yung course outline. Ito yung gagawin natin sa buong semester. And again, this is a tentative schedule lang naman, no? We still don't know kung ano meron in the following weeks, no? Kasi baka mamaya may class suspension na naman, although that's unlikely kasi malapit na mag-summer, wala na namang bagyo siguro. Okay, so ang expect na lang natin yung mga holidays, no? Especially the Holy Week, no? And kung ano nung holiday pa man dyan. Okay, pero this is the tentative schedule, no? We may go in advance or mag-lag behind tayo. Okay, so ito. So, ito tayo, week 1, orientation. So, ganito yung ginagawa natin, orientation lang. For next week, we will study solutions. So, sa laboratory solutions tayo. Ano to, yung mga concentration units, molarity, no, etc. etc. Diyan natin discuss yan. Next week, statistics tayo. Madali lang tong stats, no? Tapos ituturo ko yung calculator, shortcuts ng stats para madali yung buhay. Okay? Then, after that, we will do the gravimetric and combustion analysis, no? Then, after that, we will have acid-base equilibrium and solubility equilibrium. Okay? So, 4 topics lang tayo for the midterm exam. Okay? So, kayang-kaya nyo yan. Although, kaya nga sabi ko, maraming math, no, involved dito. Okay? Sa stats pa lang, alam nyo, maraming math. Sa solutions, ang daming equations dyan. Dito rin, acid-base equilibrium, marami equations. So, 4 topics pero expect na tricky sila. Okay? Pero again, I believe kaya nyo yan. Okay? So, yan. So, yan yung gagawin natin sa lab. Basically, first chapter, solve agad na. Ayan. So, ganun lang gagawin natin. Sa lecture, ganun din. Wala kayong kawala sa solving. Okay? Anak M to eh. Kung kayo ay math person like me, mag-e-enjoy kayo sa Anakem. Nung undergrad, tutuwa ako dito eh. Tapos nung board exam, ayaw ko na sa kanya. Okay. So, wala naman kayong ganito sa board exam. Don't worry. Okay. So, yan. Then, for the finals, ito yung ating topics, 4 ulit. So, we will have acid-base titration. Good luck. Ang daming equation dito. Chapter 6 will be on electrochemistry. Kung naaalala nyo yung redox reaction, aralin nyo ulit. That will be very helpful sa electrochemistry. Okay? Pero don't worry, ito yung favorite topic ko. So I will really walk you through this topic. No? Ito yung pinaka nag-e-enjoy ako eh. Kasi ito yung dahilan ba't may kuryente tayo. Okay? Chapter 7, spectrophotometry. This is about colors. So kung kayo ay tao na mahilig sa colors, mag-enjoy kayo dito. And then chromatography. Dito nyo makikita yung application ng Anakem sa field ninyo. Okay? Kasi for example, drug testing. Gumagamit tayo ng chromatography to detect drugs. No? Kunwari, urinalysis. Gumagamit tayo ng spectrophotometry to detect certain molecules. No? So, ganun. So, habang nagdi-discuss tayo niyan until chapter 8, bibigyan ko kayo ng examples na magagamit nyo, mare-relate nyo sa field nyo. Kasi baka isipin nyo yung anak, ano lang yan, ganito, ganyan subject lang yan. Hindi, no? Malaking tulong yan sa field nyo. So, ipapakita ko na lang in the future. Okay, so anyway, ito yung tentative schedule ng ating activities. There will be no quizzes until the 3rd week. No? Kasi adjustment period. No? So, kung gusto nyo umalis ng gusto niyo magpalit ng prof, no? Kunwari, from me to other prof, okay lang. Okay, from other prof to me, okay pa rin, no? So, ganun yung mangyayari. No? Adjustment period, you can change your sections. So, kayo bahala, no? Pero, this is uniform starting 3rd week, magkakaroon na ng quizzes. Okay? So, be prepared, no? So, sa ngayon, ano lang tayo? Chill, no? Puro kwento-kwento lang. And solving, syempre. Okay, so yan. Check nyo na lang yung schedule. And this is for TAL. Wala naman TAL sa inyo, so skip na natin to. Okay? So yan. Excuse me.
Ano pa ba? Classroom policy, so classroom policy, ayun lang, please please be honest with yourselves na lang. 'Wag mag-cheat siyempre, matatanda na kayo, hindi na uso yung cheaters 'no. Kung ayaw natin ng cheaters sa relationship, dapat sa subjects din 'no. Bawal mag-cheat 'no. Just be honest with yourselves 'no. Mas okey na yung bagsak, pero hindi ka nandaya kaysa sa pasado pero nandaya 'no. So yun. Despite the limitations 'no, sa conduct ng exam sa online class 'no, ako ay highly believe na hindi kayo yung mga type ng students na magpi-picture, se-send sa GC niyo yung sagot 'no. So, alam ko hindi kayo gano'n 'no. So, yun. Just be honest lang. Yun lang naman gusto ko, 'no. And yun, acquire your course materials. Nasa Canvas na yung mga lessons actually, paki-download na lang 'no. Although I will give supplemental materials pa 'no. Okay. So, gano'n lang. Organize your schedules 'no. I don't know kung ilang hours kayo per week, pero gaya nga ng sabi ko, yung Anachem medyo intensive 'to sa calculation. So if kayo medyo nababagalan kayo sa solving niyo, bigyan niyo siya ng more time, okay? So kayo na bahala mag-schedule sa sarili niyo. Pero I would request 'no, you to please give more time sa practice 'no, ng solving, lalo na if dun kayo hirap 'no. Kasi yun yung madalas na issue with Anachem, mahirap yung calculation. Pero yun nga, lahat naman natututunan. So kaya niyo yan, okay? If you have any difficulties with the exams, just let me know, no? So yan, quizzes, internet connection, nawala, sabihin niyo lang sa akin. Ako bahala sa inyo. Okay? So that's all for our overview. Do you have any questions about the about Anachem? Excuse me. By the way, ito yung Canvas. Pag nagbukas kayo sa laptop, ito yung bubungad sa inyo. So, itong mga to, mga PDF na yan na yung lessons natin. Okay, so please, pakibasa na lang. Paki-download na. Tuturo natin yan syempre. Pero download nyo na muna lahat na. So, sa Thursday na lang tong isa. Itong isa, Chapter 0. Ayan, overview to, ay hindi, discuss na natin to ngayon. Mabilis lang naman te. Okay, so yun. Basta gusto ko download yung lahat ng materials na yan. Punta lang kayo sa files, lesson. Actually, pwede nyo i-download yung buong folder. Ando na lahat, like and lab. No. Pero I can give you supplemental materials pa. And by the way, no, since karamihan sa inyo ay MOL, no? So kunwari, nawalan kayo ng internet, kasi di kayo naka-attend ng online class natin, paano kayo magkaklase, no? So may solution kami diyan, no. Yung mga former students ko alam na may YouTube channel ako. So pinublic ko na yung videos, don't worry. So punta kayo ng YouTube. Ano nga yung YouTube, may channel ako, pangalan niya ay J Kemi, no. Wait lang. Hindi yung alcohol Hindi ako yung may-ari nun. May nagtanong sa akin "Sir, kayo ba may-ari ng J Kemi?" Hindi. Excuse me. Teka lang ha. So ito yung channel natin, and dito ko ina-upload yung mga lessons talaga, no. Kasi dati nasa MS stream, ano yun, 'di ba? Tawag doon? Nasa MS stream ba 'yon? Yung videos natin nandun. Kaso ang problema doon medyo malakas sa data kapag nandun sa Microsoft website yung videos. Kaya in-upload ko na lang sa YouTube, no. Kasi kunwari magpa-load ka, go sir 50. 'Di ba may free YouTube 'yon? Okay, so para kahit nasa cellphone kayo, pwede niyo siyang mapanood, no. So ito yung aking channel, Jchem. Yan, so Jchem. Kayo bahala kung magsusubscribe kayo or what. Pero andito yung lessons. Kunwari punta tayo sa playlist.
Ayan, nandyan yung playlist. Ito yung first sem. Dito lahat ng videos namin. Kung ano, gusto nyo mag-review ng in org, punta lang kayo dito. So, andyan lahat. Simula chapter 1. Yan, chapter 1. Basta ganun. Panoorin nyo na lang. Meron din akong Anachem dito. Ito yung last sem. Ay, hindi. I mean, last year. No? Bago tayo lockdown. May mga videos din ako ng Anachem. Kung gusto nyo panoorin ngayon, panoorin nyo na. No? Excuse me. Ayan. So, ito. Kaso, yung mic ko dito, yung yung pangit pa na mic. No? Kaya, medyo mahina boses ko dito. Pero, ayan. So, ito yung mga didiscuss natin sa Anachem in the future. Ayan. Pwede na kayo mag-advance. No? Although, tuturo ko pa rin yan, syempre. May commercial ng Jollibee. So, yan. So, paano po ako mag-conduct ng classes? Ganito. Naka-screen share yung iPad sa laptop. Then, nagsusulat ako sa iPad. No? So, para meron tayong parang kunwari nasa classroom lang tayo. Magsusulat ako dyan sa board natin. No? So, ganun. Ayan, ganyan yung ganap natin. I believe that's ganyan din naman sa ibang prof siguro na sulat-sulat sila sa board natin. Kunwari yan, susulat mo yan. Ayan. Basta ganun. Kung gusto niyo makita kung paano ako magturo, punta lang kayo sa channel. Public na lahat ng video naman. No? So, kung gusto niyo mag-review, punta lang kayo doon. No? So, yan, JChemie, yung ating channel. So, ganun din gagawin ko this semester because some of my former students also ask for videos. No? Kasi hindi daw sila makapag-enlist sa akin. Kaya, nanghingi na lang sila ng video. Okay? So, anyway, ganun po yung mangyayari sa atin. Okay? Baka may question kayo before we proceed sa ating class. Questions about the conduct of semester. Siyempre, hindi tayo papakilala na, no? Isa-isa. Ay, hindi nyo pala ako kilala. ako na lang magpapakilala. So, sino ba ako? Ako po si Sir Jim Cruz, no? Jim R. Cruz. Ako po ay isang chemist, no? So, may RCH kami sa dulo. Kayo naman, pag kayo naging medical technologies, edi may RMT sa dulo. Okay. So, take na kayo ng ports. Magkakaroon kayo ng ganyan. Is valid ID din yan eh. Okay. So, ako po si Sir Jim Cruz, no? Ang aking background ay nagtuturo ako since 2018, right after my graduation. Okay, so BS Chem ako sa PUP, no? BS Chem sa PUP. So, noong 2018, nag-start din ako magturo. Saan? Nagturo po ako sa PUP before. Then, lumipat ako sa FEU. Kasi aircon. De joke. Hindi. Wala lang. Okay. So, ganun. So, starting 2018, right after the graduation, nagturo na ako. Ay, hindi. Boards muna, then turo. No? So, mga tinuturuan ko po madalas ay senior high school. Yung nasa PUP ako, senior high. Mga engineering, food technology students. Ano pa ba yung mga tinuruan ko sa PUP? Ayan. Yan po yung mga tinuruan ko noon nasa PUP ako. Ngayong nasa FEU ako, so far, ang mga naturuan ko ay medtech, bio, psych, pati education. So, ano yung mga subject na tinuturo ko? Excuse me. Subject na tinuturo ko ay, syempre, in-org chem, gen chem, syempre lahat. Halos lahat ng chem. Anachem, biochem, tinuturo ko rin yan. So, baka next year, I don't know if may biochem ako next year. Pero yan, tuturo din ako yan. Ano pa ba? Org chem, yan. Basta may chem, tinuturo ko po yan. So, yan lang.
wala na akong masabi about myself. Kayo na bahala research about sa akin. So yun. Kaya punta na lang kayo sa LinkedIn website ko. LinkedIn account. So andun yung details ko. So yun lang. Okay, do you have any questions po? Just raise your hand para ma-settle natin yung mga questions. Kumusta naman yung yung Christmas break? Kasi parang actually ako din ako parang tapos na siya. Kasi klase na agad ngayon. Parang bilis lang ng Christmas break. Ang dami lang nangyari tapos ayun. Classes na uli. Okay. So anyway, it seems na wala kayong question. Pero kung meron, message nyo lang dito ha. So huwag kayong matakot. Okay lang. Gusto ko yung mga students na maraming ito. Sir, need po ba lahat na bumili ng book? Itong sagot dyan ay makukuha pa lang namin sa department. Kasi given yung short prep time, medyo hindi namin na-settle lahat. Pero we're still waiting to hear from Cengage and the department. Kasi last time, 'di ba, ginawang required yung textbook ng Inorg Chem, yung Introduction to General Organic Biochem, 'di ba? Ginawa siyang required. Then later on that month then, and I mean the next month pala. The next month nun is sabi na siya, hindi na required mag-OWL V2. This time, di ko po alam yung sagot na kasi we're still we're still yet to hear from them pa. Okay, so yun. Pero ayun nga, yung required textbook andun na. Pag may heads up na yung department na bilhin nyo to, yung may OWL o wala, tapos sasabihin nila yung sagot, tapos i-relay din namin sa inyo yung info, kaya don't worry. Okay, so yun. So kung required lahat bumili ng textbook, tanong namin sa department muna. Kasi kung kung tatanungin niyo ako, mas feel ko bumili ng books. Actually, may textbook talaga ako dito ng Anachem. Wala lang, kasi mas maganda mag-aral na may book. Pero yun nga, ginawa ko na lang sa inyo. So far, naglagay ako ng additional materials. Pwede nyo rin namang gamitin yun. Okay? Kunwari, mahirap, talaga, mahirap tayo makahanap ng other funds. Alam nyo naman ngayon, medyo mahirap talaga yung trabaho. Hindi nga ako maka-sideline din. So kaya lang tayo, tulungan na lang tayo. Kaya ako nag-upload ako ng 2 reference materials just in case na hindi mag-require talaga ng individual textbook yung department. Okay, pero in case na anyway, baka may question kayo kasi mag-start na tayo ng discussion. Okay, sige. Okay, so start tayo ng overview sa Anachem. Okay, so dun sa ating orientation, kung mapapansin nyo, in-emphasize ko yung quantitative at yung qualitative analysis, 'di ba? Yun kasi yung heart ng Anachem, no? Okay. Pero bago tayo pumunta dun sa pinakapuso niya, alamin muna natin what Anachem is all about, no? So what is analytical chemistry? So when you say analytical chemistry, the word itself, no, yung term na analytical, ano ba yung root word niyan? Analyze, no? Okay. So analytical chemistry is a branch of chemistry that analyzes matter, no? So aalamin niya kung anong type ng matter yung meron tayo. Okay? And it is a tool sa science na magagamit mo in any fields, whether nasa research ka, pure sciences, natural sciences, health sciences, magagamit niya yung analytical chemistry. Why? Because this subject analyzes matter.
lahat naman ng bagay sa mundo ay matter, 'di ba? Ikaw, nagma-matter ka, gawa ka sa matter, no? May chemicals sa loob ng katawan mo, matter 'yon. So basically, analytical chemistry understands matter, no? So ang question nun is paano niya excuse me, paano niya inaalam yung matter, no? Paano niya ina-analyze yung matter? So yun nga sabi ko sa inyo, may two types of analysis. We have the qualitative analysis and the quantitative analysis na. When we say qualitative analysis, we are pertaining to the qualities. Ano yung mga characteristic ng matter? Anong element yan? Ano yung color niya? Ano yung ano niya? Reactivity. Will it form precipitate or not, no? So yung mga ganong questions, that is under the qualitative form of analysis, no? So, yun, malalaman natin kung ano yung mga behavior ng matter in the qualitative aspect part, no? Pagdating naman sa quantitative aspect ng ANACHEM, we are pertaining to the amount of substances. When we say amount of substances, we are specifically pertaining to their stoichiometry, okay? Their mass-mole relationships. No? Teka lang. So yan, pag sinabi natin quantitative analysis, we are pertaining to amounts of substance. No? And when we say amount of substance, we are uh, pertaining to stoichiometry, to be specific talaga, no? Teka lang, lobat yung laptop. Ay, gumana ng charger. Ayun, gumagana na siya. Okay, so yan. So, ganun. Dalawang branch yung ANACHEM. Bali, may qualitative and may quantitative, no? So, again, ano yung difference ng dalawa? When we say quality, we are pertaining to the identity of the matter and its behavior, no? Kung yung chemical na yan ay mag-form ng precipitate, will it form bubbles? We don't know. Qualitative chem ang magsasagot, no? Yung qualitative aspect ng ANACHEM, yung sasagot sa questions na yun. Okay? So I know may idea na kayo kasi na-discuss natin yung types of reaction noong in-org. So please review them. Gagamitin kasi natin uli yun. Okay? So yun. So basically in-org part lang to. Pagdating sa quantitative analysis, in-org part din to. Specific lang sa stoichiometry. So yun, amounts of substances eh. So what I want you to do is yun, ano na kayo, mag-review ng stoichiometry, mass-mole relationship, etc. na. So ganun. So yun, dalawang branch yung ANACHEM again, qualitative and quantitative. Okay? Quality, identity. Quantitative amounts or quantity, no? Or stoichiometry to be specific. And saan ginagamit yung ANACHEM? Sa lahat, no? So, ginagamit to sa lahat ng field, no? Whether kayo ay chemist, okay? Whether kayo ay medical technologist, doctor, no? Biologist, marine biologist, geologist, no? Basta may ANACHEM sa lahat ng mga bagay na yan. Bakit, no? Kasi ang science naman, ang pinaka-foundation ng science is numbers, math, no? So, sa ANACHEM kasi, siya yung nagko-quantify ng substances. Siya yung nagbibigay ng numbers kung gaano karami to, gaano karami yan, na naiintindihan ng lahat ng field. For example, kunwari nakita mo, kunwari ako, na-detect ko na may ganitong level ng chlorine sa tubig. Kunwari, swimming pool yan, nasobrahan ng chlorine. Kunwari, sabihin natin 500 ppm ng chlorine, 500 parts per million. So, pwede ko sabihin sa health officer na, sir, delikado yung swimming pool na yan kasi ang daming chlorine, no? Nasakit sa ano yan. Delikado yan, no? Delikado pag nalanghap ng mga bata yan. No? So, basically, lahat ng fields ng sciences, ng research, magkakaunawaan with ANACHEM, no? Kasi tayo yung magbibigay ng numbers and tayo rin yung mag-i-interpret nun. Kasi nga,
meron tayong qualitative and quantitative aspect ng ANAChem, di ba? So, hindi lang tayo numbers. We are also after the explanation kung bakit toxic to, bakit dangerous to, bakit okay lang to, no? So, parang tayo nagbibigay ng go signal sa lahat ng fields ng sciences, whether approved yung isang research or hindi, no? So, ganun din sa vaccine, no? May ANAChem din doon. No? So, inaalam nila kung kung ano yung effectivity rate ng vaccine, no? So, through ANAChem, malalaman mo kung ano yung percentage ng effectivity ng isang vaccine, no? Although, syempre, hindi ko na field yan, no? Kaya mo na yung mga epidemiologists mag-explain further. Pero, yun nga, everything involves ANAChem sa science, no? Okay, so whether medtech yan, mag-thesis kayo, may ANAChem dyan, no? So, yun. Ang role ng ANAChem is to bind all the fields of sciences as one, no? So pagsasama-samahin niya lahat ng understanding ng lahat ng field, no? Para malaman natin kung ano yung relevance ng matter na to sa buhay natin. Toxic ba siya or hindi? ANAChem magsasabi dyan. Okay? So, yun. So, ito yung pinaka-central sa lahat ng central sciences, no? Di ba, chemistry is the central science? Para sa akin, yung ANAChem, siya yung pinaka-center ng lahat ng sciences, no? Kasi lahat ng fields gagamit ng ANAChem. Okay? So, for example, ito nga, we have this diagram showing the relationship of ANAChem with other fields, no? So, hindi lang siya limited sa chemistry, biology, health sciences. Actually, pwede mo rin siya gamitin sa physics and engineering, no? For example, ano yung relation ng ANAChem sa physics? 'Di ba? Recent na balita, merong star na na-detect, no? Kunwari, yung sun na lang natin, okay? Yung sun natin, sabi nila, that's 99% hydrogen, something percent of helium, and other traces of elements. Question doon, paano nila nalaman? Pumunta ba sila sa sun, tapos tinimbang nila? Hindi. Ano yung sasagot doon? ANAChem. Bakit? Kasi 'di ba kanina sa course outline natin, nakita nyo yung spectrophotometry. Spectro, colors. O ano naman marerelate nun? Paano natin marerelate yon sa elements? Kasi each element will give different colors, no? Will give off different colors, no? Kunwari, potassium, that will give off a lilac color, no? Medyo purple color siya. So, ibig sabihin, kapag may potassium yung star, medyo may madadetect kang purple na color. Kunwari, may carbon dyan. Kunwari, may carbon yung star. Reddish yan. Kaya nga, for example, yung biggest star, nasasabog na in a few years from now, si Betelgeuse, no? Sa Orion's Belt. Yung Betelgeuse, sasabog yun eh. Yun yung red giant. Bakit siya kulay red? Kasi may carbon doon. Okay? So kapag ang star kasi may carbon, sasabog talaga yan. Okay? May red giant siya, then sasabog siya. So yun. So sino yung nakaka-detect ng elements sa mga celestial bodies? Si ANAChem. Depending on the color, sasabihin niya, ito hydrogen yan, ito lithium yan, kasi kulay red. Ito sodium kasi kulay dilaw, no? Ito copper kasi kulay green, okay? So yun. So just by colors, pwede mo malaman yung identity ng element thanks to ANAChem. Okay? So, punta naman tayo sa engineering. Saan nagagamit to sa engineering? For example, yung mga rebars, no? Yung mga bakal. So kapag yung bakal kasi, dinamihan mo siya ng carbon, pag dinamihan mo yun ng carbon, yung mga bakal na ginagamit sa construction, mabilis yun masira. No? Nasa topic yun ng strength of materials, SOM sa ENG. So inaalam nila doon yung percent composition ng bakal, ng concrete. No? So depending on the percent composition ng elements doon sa bakal na yon, it will have different effects sa structure. Pwedeng matibay, pwedeng hindi siya matibay. Sino yung sasagot ng composition ng elements doon? Si ANAChem. Okay? So, kung meron kaming instrument na para siyang barrel, no? Itatapat mo lang siya sa object,
makikita mo yung percent composition. Okay? So, ano yung basis ng instrument na yon? Excuse me. Anachem yon. Yung may kinalaman kung paano na-detect yung elements na. So, yan. Ito, alam nyo na yung mga application. Punta tayo dito, geology. Paano siya related sa Anachem? 'Di ba, kunwari, may fossils. Isipin nyo, paano nila nalaman na, ano yan, 1 billion years ago? Okay. Paano nila na-detect yan? Anachem yung sagot doon. Bakit? Kasi, ang living things at yung mga objects buried sa ilalim ng lupa, magkaiba sila ng content ng carbon-14. Okay? So, pag dinetect mo yung difference ng carbon-14 levels, tawag doon carbon dating. No? So, magkaiba kasi yung carbon-14 content ng nabubuhay, yung nasa surface ng Earth, sa nasa ilalim ng lupa. For example, yung mga dinosaur, mga fossils. No? So, by just quantifying kung gaano karami yung difference na yon, pwede mo malaman kung gaano katagal na siya nasa ilalim ng lupa. No? For example nga, yung bone ng dinosaur, ang carbon-14 levels ay ganito compared to the living things. Tayo, nasa ibabaw ng Earth. So, pag pinag-compare mo yon, malalaman mo kung ilang years na siya nasa ilalim ng lupa. No? So, sino yung sumagot ng tanong na gaano siya katagal? Si Anachem. Okay? So, sa environmental sciences, for example, meteorology, yung ozone layer, yung ozone hole, no? So, paano nila na-detect na may ozone hole? Kasi, inalam nila yung concentration ng ozone sa atmosphere using satellites, no? Yung satellite, tumiikot yan sa Earth, dinedetect niya kung gaano karaming ozone ang nasa atmosphere. Ayun. So, si Anachem yung bahala doon kasi quantitation. So, ganun lang. Agriculture, ganun din naman, no? So, kailan magiging fertile yung land kapag may specific amounts of elements na nandun. Okay? So, si Anachem din sasagot gano'ng karaming iron meron dyan, gano'ng karaming ammonia. Okay, so yan. Social science, yung forensics. Kunwari, ito, share ko lang yung aking rant kasi pag nasa mall kayo, kunwari bibili lang kayo ng sapatos ng Pasko or damit, di ba? Yung mga infrared thermometers doon, actually may Anachem doon sa infrared thermometers, no? Kunwari, na akin kasi, ang pinakamalala nang nangyari, nung tinapatan ako ng infrared thermometer, ang temperature ko ay 30 degrees Celsius. Okay? Kasi, di ba kapag patay ka na, bababa talaga yung temperature mo. Magbabalance yan with the temperature sa paligid. No? That's Newton's law of cooling. No? So, sa forensics nagagamit yon by just relating the temperature difference mo pati ng paligid, pwede mo malaman kung gaano nakatagal namatay yung tao. No? For example, 'di ba 36 something, 37, yan yung normal body temperature, 'di ba? So ako kakatake ko lang, that's 36, no, 36.5. So that's normal. So kunwari, yun yung physiological body temp, 36.5. Tapos may bangkay, kinuha mo ng temperature, siya ay 25 degrees Celsius na lang. Okay? So ano gagawin mo? So by just determining the temperature difference and using some calculations, pwede mo malaman kano na siya katagal namatay, no? So pwede mo rin malaman paano siya namatay, no? 'Di ba? One way sa pag-determine ng death is ng cause of death is alamin mo kung ano yung mga last na kinain niya. Merong kasing forensic chemist na pumunta sa school namin before, kwento niya yung first case niya. Siya ay forensic chemist from Valenzuela, no? So, medyo natuwa ako kasi taga dito lang siya sa amin. Tapos, ito yung kwento niya. First day niya sa work, may kaso agad na may kaso agad siya nakuha. May bangkay sa harap niya. Ang task niya, alamin gaano siya katagal namatay, tapos ano yung nangyari, bakit siya namatay. Okay? So, ano yung mga kinain niya bago siya mamatay.
So, yung body temperature that can be used to determine kung ano yung time, no? Kung gaano siya katagal namatay, no? So, ang basis nun is ANAChem pa rin, no? That's the same as geology. So, by just determining the differences in the temperature or determining the difference in the amount of substance, malalaman mo yung time kung kailan siya last na nabuhay. Tas ang sumunod na question sa kanya is ano, sabi doon ay ano kinain niya, no? Bakit siya namatay? So ginawa niya daw, binuksan niya daw yung cadaver, kinuha niya yung internal organs, no? Kinuha niya yung stomach, kinuha niya yung liver, tapos blender niya daw yun. Weird nga ng kwento niya. Actually, may pictures yun, kaya okay lang naman. Pero kapag mahina yung stomach mo, ma-off dun sa pictures. Pero yun, bine-blender nila yung internal organs, tapos kinukuha nila yung chemicals na nandun. And may na-detect siya. May certain amounts of cyanide sa liver niya. Kasi di ba lahat ng food natin, yung mga liquids, dadaan yan kung saan. Papasok yan ng small intestine, meron papasok sa large intestine, mostly water, meron dadaan sa liver. No? So yan, so sa liver, banda daw, may na-detect siyang cyanide. So that gave her an idea na yung person na yon namatay because of cyanide poisoning. Ang tanong, paano nagkaroon ng cyanide? Remember nung bata pa kayo, that was around 2000 something, uso yung cyanide poisoning. Ang daming ganung balita sa TV na. No? So, ang daming namamatay because of uminom sila ng silver cleaner which contains cyanide. So, yun pala yung cause ng death ng taong ina-analyze niya. Okay, so excuse me. So, nalaman niya na namatay siya because of cyanide poisoning and what time siya namatay. So, yun yung relation ng ANAChem sa forensics, no? So, kung mapapansin niyo, yung ANAChem, napakalawak ng application niya. Pwede siya gamitin sa pure chemistry, pwede sa physics, pwede mo malaman yung elements doon, pwede sa geology, pwede mo malaman kung kailan time siya nag-exist, pwede mo siya magamit sa forensics, no? Pwede mo malaman kailan namatay to, bakit namatay to, etc. etc. Okay? So, ibig sabihin yan, yung ANAChem talaga, yung core ng lahat ng field. Kasi, siya yung gumagawa ng way to quantify and to identify the qualities of your elements. No? So, basta alam mo yung dalawang aspect ng matter na yon, alam mo na yung sagot sa mga questions na hinihiling ng other fields. No? So that makes ANAChem very special. No? Kaya itong subject na to, very special to kasi ito yung magbe-bridge no, towards understanding all other fields. No? So yan, kaya good luck sa atin sa ANAChem kasi malawak siya. No? Okay. So when we are doing analysis sa ANAChem, there are some methods that we follow. Okay? So pag nag-aaral tayo ng ANAChem, syempre may methods. No? For example, paano mo i-analyze yung matter? Okay? So if you want to do quantitative analysis, you can analyze matter using its mass and the volume. Okay? Or pwede rin naman kunin mo yung related properties niya. For example, yung kanyang color, intensity of light, and yung charge. No? So depending on these two factors, pwede mo malaman yung amounts ng substances. No? So yung number 1 dito, itong sentence na to, this is called the direct method analysis. Direct method of analysis. Anong ginagawa natin dito sa direct method of analysis? Ang ginagawa natin dito ay direkta natin kinukuha yung quantity ng matter by determining the mass or the volume. Tapos gamitan mo ng gas law yan, gamitan mo ng stoichiometry, malalaman mo kung ilang moles ng substance meron doon. Okay? So that's the direct method of analysis. Yan yung isang method ng quantitative ANAChem. No? So yan. Ang isang method ay indirect method. Ano meron dito sa indirect method of analysis? Itong number 2. Ano sabi dito? Ano yung keyword natin dito? Gumagamit tayo ng proportionality. Okay? We use some quantity
proportional to the amount of your substance, no? So kapag direct mo sinosolve yung yung elements, no? Gaano karaming carbon meron dito? Kunin mo yung mass divided by the atomic mass of carbon. You have the moles of your carbon. Pero kapag indirect method, gagamit ka ng proxy, no? For example, nasa star yan. Hindi ka pupunta ng star, tapos titimbangin mo yon, mamamatay ka, syempre. Paano mo malalaman yung percent composition ng stars? Gagamit ka ng light. Depending on the brightness, depending on the color of the star, pwede mo malaman yung element. Yun yung indirect method of analysis, no? So, yun. So, ibig sabihin, maraming techniques na kailangan natin matutunan when we are quantifying substances, no? So, pwede siyang direct, kunin mo yung mass, yun na yun. Kunin mo yung volume, yun na yun. Pwede ring indirect, depending on the other properties of matter, pwede mo malaman yung dami ng elements, no? For example nga, yung sa star, tignan mo lang kung ano yung color brightness niya, malalaman mo na, 99% hydrogen yan, 1% carbon, yan. Ibig sabihin, malapit na sumabog yung star na yan. Okay? So, yun yung quantitative analytical methods, no? So, pwedeng direct, pwedeng indirect. Okay? Tapos, pwede rin naman tayo magdepende sa nature ng ating measurement, no? So, pwede tayo kumuha ng ng idea about the quantity of the substances using gravimetric, no? Pag sinabi natin gravimetric, ito yung mass. Okay? Ito, another part to. Parang ito yung subtopic. Itong slides na to yung subtopic na itong direct, pati indirect, no? So, yung direct and indirect method, pwede siya maging gravimetric analysis, no? From the word gravimetric, gravity, metric, determination. Ibig sabihin nun, alamin mo yung mass ng substance, no? So, pag sinabi natin gravimetric analysis, determination yon ng mass ng substance. Okay? So, by just determining the mass of the substance, you can directly or indirectly tell gaano karaming elements meron doon. Okay? Kapag direct, divide mo lang sa molar mass. Kapag indirect, stoichiometry. Okay? Volumetric method. Ito naman, this is a method of analysis that involves the determination of volumes. Pwedeng liquid yan, pwedeng gas yan, no? Or pwede rin solid, no? Para ma-determine mo yung volume niya. Electroanalytical methods. This method of analysis involves determination of electrical properties. Depending on the voltage of your cell, no, depending sa kuryente na kaya i-produce ng cell mo, pwede mo malaman kung ilang percent na lang yung ganitong element, no? Yan. So, just determine the volume, the voltage, the current, resistance, no? Basta alam mo yung mga electrical properties na yan, pwede mo malaman gaano karami yung concentration ng substance na to compared to the other one. Of course, medyo hindi pa kayo makaka-relate dito kasi nasa electrochem to, no? Pero yun, malalaman natin na on different voltages, that means different din yung concentration ng substances natin. Okay, so yun. Pwede mo malaman yun through electroanalytical method. And ito nga, spectroscopic method. Spectro meaning light. So you will use light to determine yung yung amount of matter. So depending on the color, pwede mo malaman yung element. Depending on the intensity of the color, you can determine kung gaano karami yung element na yan, no? So ganun lang. So ayan. So bale, ganito. Ang quantitative method sa Anachem ay dalawa. Pwedeng direct, pwedeng indirect. Under them, may 4 na uri ng methods of analysis din, no? May gravimetric, meaning gagamit ka ng mass. May volumetric, meaning gagamit ka ng volumes. May excuse me. May electroanalytical, meaning gagamit ka ng kuryente. And may spectroscopic, meaning gagamit ka ng light. Okay? Excuse me. Lang kasi, nag-fruit salad ako last time, kaya
Makatilalamunan ko. Yan. Anyway, so ito pa yung other methods of analysis na hindi na natin di-discuss. For example, rate of radioactive decay, ito yung ginagamit ng geology in determining the time kung kailan nag-exist yung fossil. Ano pa ba? Heat of reaction sa na to, chemical engineering na. Okay? Ito hindi na natin di-discuss yan kasi madadaanan natin yan sa next meeting. Okay? So, yun lang muna, no? Kasi itong next part, madi-discuss natin to next meeting, no? So, ontian lang natin yung i-discuss natin ngayon. Kasi ang daming info na sinabi ko na kailangan nyo kailangan nyo unawain uli, no? So, medyo marami ako sinabi. I will give you time para mas ma-process nyo sila. Pero, ang summary lang ng ating discussion ngayon is that yung ANA-Chem, ito ay chem that analyzes, no? Analyzes what? The qualitative and the quantitative aspect of matter. Depending on the identity, qualitative yon. Depending on the color, qualitative yon. Depending on the amounts, quantitative yan. Okay, so depending kung ano yung inaaral mo sa matter, masasagot ni ANA-Chem yan. Okay, ang role ng ANA-Chem, malawak. Okay, so it encompasses almost all fields, no, sa mundo. Okay, so yan. Bakit almost all? Kasi syempre, di naman ito covered yung ibang field, no. For example, yung philosophy, wala namang ANA-Chem doon, no? Pero almost all sa sciences gumagamit ng ANA-Chem. Okay, so when we are doing ANA-Chem, ito yung methods natin. Pwede tayo gumamit ng direct method of analysis. Ito yon, direct method. Pwede tayo gumamit ng indirect method. Ano yung difference? Okay, so yan. So, pwedeng dalawa yung methods of analysis sa quantitative analytical chemistry. Pwedeng direct, ibig sabihin, i-determine mo directly yung amount ng substance. Pwedeng indirect, using proportionality. Gagamit ka ng isang property that is related to the amount of the substance. Yun yung indirect method of analysis. Okay, so ano example niyan? Intensity ng color. Yung sinabi kong as a star, kapag kulay red yan, ibig sabihin maraming carbon. Kapag hindi yan kulay red, walang carbon masyado. Okay? So, yun yung indirect method of analysis. Kapag direct, timbangin mo lang, yun na yun, tapos na. Under them, may iba't ibang uri pa ng analysis. Merong gravimetric. This is a method of analysis that is solely focused on the mass of the matter. Titimbang ka lang, pwede ka na mag-solve ng direct or indirect amounts of substances. Pwedeng volume din, no? Depending on the volume used or produced in the reaction, pwede mo malaman kung gaano karami yung substance na to compared to the other substance using stoichiometry. So, ito parehas to gumagamit ng stoichiometry. Electroanalytical methods and spectroscopic methods, ito medyo iba na to, no? So, pag sinabing electroanalytical methods, we make use of electrical properties of matter. If it conducts electricity, ibig sabihin, may electrolytes doon, may ions doon. Kapag hindi yan nagko-conduct ng kuryente, walang electrolytes doon. Okay? So, yun, pwede mo malaman yung concentration ng electrolytes, whether, depending on the voltage that is transmitted, no? Sa spectroscopic, we make use of light, no? So, kapag intense yung color ng light, ibig sabihin, may ganong element. Kapag wala yung ganong color, wala yung ganong element. Okay? And these are the other methods of analysis that we will not study na. Kasi, masyadong malawak nga yung ANA-Chem. Masyado siya malawak na ayaw naman natin masyado siya i-overcomplicate. Kaya hindi na natin di-discuss tong mga to. Okay? So, focus lang tayo dito sa mga to. Direct, indirect,
sa gravimetric, volumetric, electroanalytical, and spectroscopic methods. Okay? So next meeting na lang yung iba, no? Hopefully, by next meeting na mawala na tong lalamunan ko dahil sa fruit salad. Alam niyo naman, sarap kumain nun eh. Okay, so next meeting, we will continue on the methods of analysis, paano tayo nag-a-analyze, and ano yung mga instrument na ginagamit natin for analyzing matter. Okay? So yun. So ngayon lang tayo medyo magiging light, no, sa discussion. Kasi ito lang yung topic na walang solving. Okay? So dito lang tayo medyo light talaga. Okay? So starting next week, paki-ready na yung calculator niya. Kasi magsasolve na tayo nun. Okay, so ngayon, kita-kita na lang tayo ulit sa Thursday. No? So basta yun lang. Hopefully, itong intro ko, medyo nakita nyo yung importance ni Anakem. Hindi lang siya subject na maraming bumabagsak. Okay, siguro yun yung feedback ng other years, no. Hindi lang siya yung subject na mahirap. Ito yung subject na importante sa atin, sa chemistry, sa field ko, sa medtech, sa field nyo, at sa field ng iba pang nasa science, no. Okay, without understanding Anachem, hindi tayo magkakaintindihan kasi, no. So kailangan maunawaan natin yung importance muna ng Anachem. So important ba yan? Yes na yes. Kasi tingnan mo, related siya sa lahat, no? So, hopefully, na-appreciate nyo yung Anakem na ang dami niya palang applications sa life. And given that application, ibig sabihin, pag alam mo yung Anakem, marami kang masasagot sa buhay, no? So, hopefully, yung motivation na yon that will make you motivated to understand Anakem more. Sinasabi ko sa inyo, mahirap, pero pag naunawaan nyo, masaya. No? Masaya sa feeling. No? Kasi kahit ano yung itanong sa inyo, pwede nyo siguro masagot. Hindi naman kahit ano, basta related sa chem, masasagot niya. Okay? So yun lang. So hopefully na-appreciate nyo yung Anachem, ano yung ginagawa ano yung gagawin natin dito. And yun. Yun lang muna. Okay? So anyway, pasensya na makatilalumunan ko hopefully hindi na siya ganyan sa Thursday. Okay, so anyway, do you have any questions about the scope of Anachem? Or okay na tayo? Gusto nyo na mag-lunch? Ang tahimik sila, no? Ay, mga former students ko, kumusta naman kayo dyan? ang daming former students ko na nasa klase ko ngayon eh. Oo. Halos 10 section ata kayo, di ko sure. No. So yan. Anyway, it is nice meeting you all na. So hopefully na-miss ko yung pusa nyo. Oo, 'di ba dalawa sila? Yung isa na deads na. Kaya malungkot ako nung November, December. Pero yung isa natutulog sa likod ko. Kasi pag nagkaklase kami guys, sa mga hindi ko naging student before, pag nagkaklase kami, yung pusa ko, nag-iingay sa likod na, naririnig nila. Lang, lang, icebreaker yung mga pusa namin. Ayan. So, tulog siya eh. So, siguro mga next meeting, maririnig nyo na yung nag-aaway na pusa sa likod, no? So, yan. Anyway, so, it's nice meeting you all, no? So, hopefully, makita nyo yung importance ng Anachem, important na important yan. Kasi kapag hindi nyo nakita yung importance yan, may hirapan kayo sa Anachem. Basta ang motivation lang dito, ang Anachem ay very important sa lahat ng field sa sciences. Pag natanggap nyo na ganun yung purpose ng Anachem, kayang-kaya nyo pumasa ng Anachem. Okay? So, yun yung first stage ng moving on, acceptance. Tanggapin nyo na yung Anachem, mahirap pero important. Okay? So yun lang. Anyway, before we end our discussion, das mag-lunch na tayo, pahinga, wait for the next class. Di ko alam kung ako pa lang yung nagdi-discuss this week. Ewan ko, siguro yung ibang majors nyo magdi-discuss na rin na. Pero yung iba orientation lang. Anyway, again, remind ko lang, yung textbook
yung required textbook na nasa orientation natin. Ito yung orientation. Download nyo na lang. Dito yung schedule eh. Yung required textbook dito ay itatanong ko pa sa department kung yung may OWL V2 ba or yung wala. Ito. Pero available to sa Tams Bookstore. I just need to confirm lang kasi hindi pa sila nagre-respond so far kasi busy lahat sa preparation eh. Okay, so yan. Pero other than the required textbook, ito yung other references. Kung gusto niyo mag-review ng in-org chem, kasi medyo natakot kayo sa sinabi kong kailangan magaling na kayo sa in-org, ayan, mag-aral kayo na ito. Chang 12 edition. Ito yung favorite textbook ko ng Gen Chem. Quantitative Chemical Analysis. Ito yung favorite textbook ko ng Anachem. So, you can read them. Excuse me. Other than those textbooks, kunwari, tinatamad talaga kayo, pwede naman mag-YouTube. Again, ano yung YouTube channel ko? Don't worry, hindi naman naka-monetize yung mga videos ko so far. Kaya hindi ako kumikita dito. Ang gusto ko lang is maging available ang lessons. So, punta kayo sa aking channel, JKemi. Okay, so andun yung mga videos. Actually, may Anachem videos doon. Pwede na kayo mag-start. Pero, syempre, magdi-discuss pa rin ako. Excuse me. Ito yung playlist na Anachem. Punta lang kayo sa channel, sa playlist. Meron doon, Basic Analytical Chemistry. Ito yung ginamit ko last year. Pero kung gusto nyo mag-review ng in-org, punta kayo dito. S1 AY 2021. Okay? Ito yung last set. Gusto nyo manood ng other videos, kayo bahala. Ito yung video ko sa senior high school. Share ko lang. Ayan. Kung gusto nyo ng lesson sa senior high, yan, pwede nyo panoorin. Pero isang chapter lang yan eh. Tapos tinamad na ako kasi nag-pandemic na nun eh. Okay, so ganun. Basta yan. Ang aking mga materials, available naman siya everywhere. Kaya kayo na lang bahala talaga mag-aral, no? Hindi kayo nakapasok ngayon, nakatulog kayo sobra. Hintayin nyo yung YouTube video na i-upload ko yan, kunwari, today, discussion natin. Mamayang gabi, uploaded na yung videos. No? Even itong orientation, uploaded na yan mamaya. Okay? So, yun lang. So, ako, I give you all the options. Pwede kayo manood ng YouTube videos, pwede nyo gamitin yung aking textbooks. Pero, syempre, ayun, kayo na bahala. Binigay ko na yung mga materials eh. Basta kayo bahala mag-aral. Tuturuan ko naman kayo ng shortcuts, no? Kung paano intindihan lalo yung subject matter. Di-discuss natin yun. So, basically, kayo na yung magpe-predict kung anong grade yung mabibigay natin sa inyo. So, yan. So, basta yan, download all the materials, punta lang kayo ng files, punta kayo sa lessons, punta kayo sa dulo, download, ganun lang gagawin nyo. Etong reference materials, download nyo na rin yan. Yung worksheet, wala pa yung laman. Okay? So, ganun. Lahat ng options sa pag-aaral, pwedeng offline, pwedeng online, pwede kayong mag-synchronous, pwedeng kayo mag-asynchronous, kayo bahala, depending on the situation. So, yun. Kayo nang bahala. Kasi, yan, ibibigay ko naman lahat ng options sa pag-aaral. No? Basta aral lang maigi. No? Itong pandemic, medyo matagal pa to. Anong panahon na? Magfe-February na. Nasa bahay pa rin tayo. Mag-anniversary na tayo sa bahay, no? So, medyo matagal pa to, promise, no? Kaya, medyo masanay muna tayo sa online class, no? Kasi medyo matagal talaga to. Ang aking naririnig sa ibang schools, example, Lasal. Sa Lasal ay until 2021 or 2022, online sila. So, I don't know if ganun din sa atin, pero that's most likely to happen. Matagal-tagal pa yung online class, pero yun nga, galingan nyo na lang po. Okay. So, yan. So, I'll see you sa Thursday na lang. Siguro hindi na tayo mag 10:30. Hindi, sige, 10:30. Para kapag natapos agad tayo, lunch break na. No? So, yun.
minsan sinasagad ko yung klase eh, pero madalas hindi naman na. Okay, so basta ganun lang. May other questions pa ba or wala na? Okay, so if wala na, so thank you and hopefully na-appreciate nyo yung Anachem na malawak siya and important siya, no? So yun. I'll see you on Thursday na lang ulit. No? So yun. So mag-iingat kayo and just enjoy this week, no? Wala pa namang quizzes, no? So chill lang kayo. Okay, pero syempre, kinig-kinig pa rin na. So thank you for attending our class. Hopefully dumami pa tayo sa susunod na. Okay, so yan. So thank you and bye-bye. Okay. Upload ko na lang to sa YouTube.